So yun guys, may dumating ngayon dito sa shop. Microphone to. Ginagamit ng may-ari. So pag nagagalaw daw, gagalaw-galaw siya. Nawawala yung busis niya. So tara guys. So ito yun guys. Ito, pag nagagalaw daw dito sa pinakapuno niya, nawawala yung sounds o yung kumakanta, yung boses. So yan. So susolusyonan natin yan guys. So ngayon guys, tignan natin to kung ano yung magiging ito. Tingin ko guys, dito yung may problema nito. Pag nagagalaw siya, so mayroon naman tayo dito spare. Papalitan natin to. Ipainitin lang natin yung ating soldering iron. Hindi pa mainit guys, so tingnan natin kung ano yung ito. Mahigpit naman siya. Isa na lang. Mayroon siya dito anti-feedback nakalagay. So ilalagay din natin ito dito sa kabila. Tanggalin lang natin ito. Kalas na natin to guys. Natin. Number 2. Ito. Number 2 yung positive design natin. Lagyan muna natin na pabilis umikit. Lagyan natin ng soldering paste.
number 2 sign. Ito natin ilalagay yung positive sign niya. Tapos dito yung sa negative. Ika. May mali guys. So pala, galing muna natin. Yan. Tapos ito yung papalit natin na. Yun. Na guys. Papalit natin. Tapos ito. Clear naman siya. Okay. Ito siya. Ito siya. Balik na natin dito para lumawa ay mayroon magagamit din natin to. Tatabilang natin yan. Tabilang natin yan. Magagamit natin yan guys. Tapos to guys, lalagay din natin to. So, anti-feedback nya. Para hindi ito feedback guys, pag halimbawa malapit siya sa kuwan, malapit siya sa speaker, hindi siya uugong. Hindi siya pwede dito guys, malagyan. Tignan natin dito. Ito na lang natin lalagyan yan. Hindi pala siya pwede. Kasi masyado siyang ipit. So, may ipit siya guys. Hindi siya pwede malagyan ito. Testing. So, hindi siya guys pwede malagyan ng anti-feedback. Gawa nung may ipit siya masyado. Kakasya dito. So, tignan natin dito sa kabila. Tignan natin sa kabila. Pwede siya malagyan. Wala nang short guys. So dito natin
Mayroon naman pala dito ng kalagay. So, okay na ito. May nakalagay naman pala dito. So, okay na ito. I-testing lang natin ito, guys. Ayan, hindi na siya na wigil-wigil. I-testing na lang natin ito. Ito sa ating testingan. Sounds mic 1 2. Sounds mic 1 2. Sounds mic 1. Sounds mic 1. Sounds mic 1 2. Sounds mic 1 2. Sounds mic 1 2. Sounds mic 1 2. Sounds sounds. Sounds. Tignan muna natin, guys. Pag nagagalaw sa guys, nawawala. Nawawala yung ano niya, guys. Tignan natin dito kung ano na to. Bakit? Bossing, may ano ko ba dyan? Available kang handle Handle na. ng ganito, yung metal? Handle na. Ganito sa Pinipit ng speaker dyan, lalaki. Meron. May 12. Kaya lang isa lang. Ilang watts sa'yo? 300. So titignan natin po dito, guys, kung ano yung buwan niya ba magdadaral-daral po. Natin natin yung diesel. Okay naman siya, guys. So napansin ko lang to, naipit sa ano, naipit siya. So baka nabalatan na to. So ayusin natin yung pag-connection.
siguro to. Testing natin to guys. Ganun pa rin ang mangyayari na. Peso. Peso. Sounds like 1, 2. Sounds like 1. Sounds like 1, 2. Sounds like 1, 2. Sounds like 1. Sound distinct. He sounds like 1, 2. Distinct. He sounds like 1, 2. Sounds like 1, 2. He sounds like 1, 2. Sounds like 1. He sounds like 1, 2. Sounds like 1, 2. He sounds like 1, 2. Sounds like 1, 2. He sounds. He sounds like 1, 2. Sounds like 1, 2. Sounds. He sounds. He sounds. Sounds. He sounds like 1. Sounds. He sounds like 1, 2. Sound distinct. He sounds. Sounds like 1, 2. Sounds like 1. He sounds like 1, 2. Sounds like 1, 2. Sounds like 1, 2. He sounds like 1, 2. He sounds like 1, 2. He sounds like 1, 2. Ano ito? Bakit pag nagagalaw siya, Sounds like sounds. Hey, sounds like one. Sounds like one. malala pala to.
Okay. Pwede ko na to guys. Lalagyan natin ng ano to. Baka kulang ng rubber ng dito to. Pwede natin siya pulputan guys na lagyan na lang natin ito pagpasikip. Lagyan na lang natin ng rubber to para hindi siya magagalaw-galaw. Okay, hindi na to.
magkakaano dito kasi pag nagagalaw siya dito tignan natin to guys kung pwede natin ano dito subukan natin ulit guys. Hey, sounds mic 1 2. Hey, sounds mic 1 2. Sounds mic 1. Hey, sounds mic 1 2. Sounds. Hey, sounds mic 1 2. Hey, sounds mic 1 2. So guys, yan. Okay na. Alright. So ngayon guys didiretso na lang natin yung washing machine natin na dumating din ngayon. So didiretso na natin paggawa din yun. So guys, dito guys yung kanyang kuwan. Tignan natin to guys kung ginawa natin kanina na refrigerator, ano nang nangyari dito. Ayan, usok na guys, usok na. Goods na yan guys. Kaya ko tinalian yan guys para kasi hindi lang ang
katuan. Kaya nakala akong nagay siya magpagya. At ito guys, mapalitan natin natin itong gearbox. Kalawang ng guys yung mga tornilyo nito. Kalawang na guys, hindi na makakuha sa ano. So, kailangan natin yung ano yun. So tatanggalin lang natin yung ano ito guys.
natin ito guys matatanggal kung ano. Gagawin na lang natin dyan. Gagawin natin yung screw. Nakabilog na yung bilog na guys yung kanyang screwhan, kaya gawin na lang natin bilog screw yan. Bilis, diba? Diba? Bilis lang ako. Malawak na kami guys. Wala na. Malawak na. Balik natin ito guys para meron mo guys. Bigyan. So kailangan natin ito guys ibalik. Kaya kung ito, kung pagkita nito, kailangan parehas kasi yung mabibili natin. Basta natin yan. Kanya mo.
ito guys yung papalitan natin. Ito, itong gearbox. Papalitan natin yan. So ngayon guys, so natanggal na natin yan. Yung mga papalitan natin. Natanggalan natin. So dito ko muna to guys, tatapusin na yung live stream ano. Salamat guys.